Ay, dili ka nang wala na sila ni adto. Pwede online, sir. Di dyan naman ito, pag may ka, pwede online. Face to face. Ano sila? Okay. Dili pag sa mative lang man good ko nagapa face to face pag formative or mga Dili na. After living. Mr. JP lang ang magpaano next week. As far as I know, naay murag naka all assessment yata sa next week kay move siya by para daw basta para naka-share screen na? Naka-share screen na? Wala pa? So, mag-solve sa daw ka paper. Unsa man? Okay. Ako, dito mga daghan. Okay, sige. All right. So, good afternoon naman yun, no? Okay, good afternoon. Computer engineers / programmers. Okay, so let's back where we left off. So this time, we have discussed earlier, no, the fundamentals of data structures, why there is a need to study data structures and algorithm. Excuse me. Sorry. And then we discussed the most important part, which is the space and time complexity. But if you have algorithm complexity course, actually for computer science, meron separate course for that. No? You touch big O notation, theta notation, and gamma, mga ganun na mga notations. But for this purpose, since data structures and algorithm is more focus in the algorithm and programming, so we'll proceed with the most exciting part, which is creating of the abstract data type. So when we talk about abstract data type, the abstract data type is one of the pillars of OOP. So, di ba meron tayong pillars of OOP, meron tayong encapsulation, inheritance, polymorphism, and the other one is abstraction. Okay? So, ano nga ulit yung encapsulation? Sa kanya lang. So encapsulation is parang incorporating or associating the operation together with its associated members into one single unit, which is called a class. Usually, pag mag-create tayo ng class without a main, that is an encapsulated class. Okay? But it can be only treated or it can be only matawag natin siya encapsulation pag all members are private members, meaning the members cannot be accessed by any other classes. So that's encapsulation. So why is it important to encapsulate? Actually, ang importance of encapsulation is privacy of the member. It's like your watch. Diba ang watch nato usually siya, fully abstracted siya with the, kung digital watch, dili siya available ang mga gear and other parts of that watch. Okay, kasi kung available siya, what will happen? It can be easily altered, no, ma-tampered, then which leads to madaot, di ba? So that's actually the reason behind why there is a need to encapsulate. So, and then actually ang abstraction is the implementation of encapsulation. Okay, so once you know how to encapsulate, then it follows na we can implement what they call this one, inheritance. Inheritance is ability of a class to share common properties. Example, like your aqua flask. Or your aqua flask, di ba? Asa magikan na where is it derived from? Hydroplast. Okay, from hydroplast, where is it? Asa man sila derived? Both aquaplast. Thermos, most likely thermos. Pero the idea, ang sa thermos man is thermal, init lang, hot lang. Okay? But eventually, that aquaplast will evolve into something else na siya hot and cold. Probably, maabot na time. No? And whoever ang pwede maka-inventa na, basin kamo na with pwede ma-control na sa ato ang smartphones na okay, hot, cold. It can be, no? pwede siya na ano pa. Anyways, so that's the
that is di ba the evolution of chairs. Unsa may pinakauna na chair? Bato. Wood. Wood, made of wood, na made of plastic, na ay mono chair, na ay armchair. So they are called as chair, but that's the idea is gotten from the original chair, which is called as a chair. So yan yung inheritance, ability of a class to inherit properties of another class. The same with when we talk about polymorphism naman, polymorphism comes from the word poly means many and morphe means forms. So di ba chair? So different behavior sa chairs, different forms, excuse me, pero they are called as chairs. Clear? So, para sa mga sabon na gigamit nato, there are a lot of sabon. May sabon sa ulo, may sabon sa buhok, may sabon sa skin lang, may sabon sa face, but they are all soap opera. Okay, so now, we're not going to, yan naman eh, COVID na ni. Joke lang. Sa Thailand ni nga COVID ba? Naka-record yan, no? Patay. Pero Sige lang, wala exam. preview ang ano dito, ang pitis. marijuana. Anywhere. Na store, I like ang 7-Eleven nila is ang Oo. Ang mismong ang bottle, water bottle na marijuana. Naka-record. Marijuana. Tapos anywhere can just smoke weeds, ano lang. So, pero mahal. Na ganito nakakaang lang na palit ka. Tapos pero ang mas effective kay katong ganing murag lukot-lukot na siya. Yeah, joint sir. Basta ka ng leaves siya nagipa-dry tapos murag ano lang siya gamay lang siya tapos 700 baht that's 700 baht that's one almost double yata sa peso. Almost. O mga 1.4 ano. So, mahal jud siya. Sige, anyway. Pero ano mo lang as tambal na sa ilaha. Di ba medicinal man jud ang ano. So, dili recreational. Mentality lang jud sa Pinoy na pag mo inani ang outcome. So, now, unsan man jud ni? We have abstract data type. So, we have 4 operations. So the idea sa abstract data type guys is we do information hiding and data hiding. Okay, para dili ma-compromise ang internal parts or components. Mura kung sa car, di ba? Ang car pwede lang man na walay dashboard, pero ikaw daw drive og car na walay dashboard, no? So like you don't get to see di ba sa dashboard usually makita nimo ang imong ano sa oil, sa imong gas, or kung pedal ka makita nimo transparent na ang gas nag-accelerate. So that's the idea of the dashboard. What if there's no presence of that? So you don't get to see whatever ang na-added kung say update sa imong or unsay status na or current state sa imong gas or So nag-work siya pero hidden siya sa imong. Yes, that's ano. So the only way for us to do that is ito yung for us to create a good abstract data type is dapat these 4 operations must be present. So number 1, we have creator. Okay, what is this creator? A creator is used to initialize an object. Okay, so every time we create a class in Java, we always have this idea of instantiating an object. Okay, so because Java is an object-oriented programming, so basically, most definitely, pag sinabing Java, object-based siya na programming language. Okay, so used to initialize or create an object. So used to initialize or create an object. Can you please do follow kay nako ipahimo sa inyo na algo later on. Sige. But wala pa man ko nag-code anyway. So the transformer naman is this part or this operation of ADT will trigger change or invoke change to the object. Okay? So let's say for an instance sa phone nato, di ba makita nato sa phone na 100% ang imong battery. Like naka 100% ang status. Unsa may maka-trigger sa iyahang change or sa status sa to ang battery. Pag naay mga aside sa background na processes kanang mag-game ta,
Then makita na to 80% na lang, 85%. So ang transformer is siya ang naga-trigger to sa update or change or sa status sa ato ang object. Okay? So that's transformer, no? Usually ito yung mutator natin. So siya ang mutate from the word ano sa changes, no? Nag-evoke sa changes. And then yung observer is yung observer naman is ito yung setter natin. Okay? So setter. So we use getter rather. So getter, this is the setter. This is then getter, mutator, then this is the accessor. Okay, and then the input and output is syempre ito yung values, the data or the entry we're going to pass on. Okay, para mag-change ang value sa atuang object. So, remember that one, creator, transformers, observers, and input and output. These are just terminologies in creating abstract data type, and this must be present. So, number one, let's assume that we are going to create an application where we can see the current state of our water tank. So, assuming, atong haton application kay, let's get a water rain na maadto sa atong water tank, and we have an update as to unsa na status or sa status ato ang water tank. Either napa ba siya current water, puno na ba, or ang acidity level, something like that. So, kuya, kato lang sa current level and if it's empty or if it's not. So, now, when we create a what are the data members of water tank? Naman na sa inyong mga data members natay. Sibutan nato siya capacity. Syempre ang capacity sa water tank. Like how much is the capacity of the water tank? Unsa iyang max kay dili man ta pwede wala man siguro water tank na infinity, no? So dapat na kung 1,000 liter ba, 3,000 liters, something na. Or pila ka tons. Tama ba? 9 tons? Ang capacity? Ay dili kilogram man na Liters na lang. Okay. Mali ko. Sige. Okay, we have ang kabug-aton dito ang if kilograms na to siya or tons. Pero di lang nato na i-appeal. Okay, kana lang ang importante na na to, sir. Capacity, what else? So ang private diri sir naga-indicate na sa water tank lang na class magamit. Very good. Okay, very good. And nothing else, sir. Yes. Nasa water tank lang, sa iyaha lang. Yes. Okay. Pero pag i-private ang class mismo, sir? Pag i-private ang class, then it cannot be used by any other. So, di siya pwede magamit sa other package because it's already private. So, and ang essence is dapat i-public na to ang class. Only that i-private na to ang parts which are usually data members or the data field. Okay. So let's have here, if we're going to get the current water or the water level or something, I don't know, on saan nila water level or current water. So we're going to include it here. And then if you're going to also include what? Hang color, probably shape, di ba? We are actually creating a tank here na pwede ma-customize into a different shape. So usually sa shape na niya cylinder, cylindrical ang iyahang shape, no? But na may uban square or rectangle. Star na ba? Star pero naka-gripo, no? Pwede from every edge na ay every side na ay gripo na ay faucet. Anyway, this is the basic part. These are the basic data fields of our water tank. So again, these are called data fields, okay, or data members. Now, every object has behavior and characteristics. Ito yung sinasabi na ito yung characteristics of our water tank. So by means of characteristics, we are able to describe a specific object. Pag sinabi nating behavior, how our object behaves. So example, atong water tank will behave as
Simple lang iyang behavior. It will just store water. No, matanggalan, ma-remove lang ang water. Okay, so now let's have first one, creator. So creators, di ba, as I've said, these are used to, creators rather, are used to initialize or create an object. So we are going to create creator, and sa Java, ang creator is called as constructor. Actually, the same. The same with C++, the same with C, the same with C#, the same with Python has even constructor. Kaya lang sa C++ or sa C na ay destructor, but Java doesn't have destructor anymore. Ang destructor is i-destroy completely ang object once end ang program. Okay? Sige. So si Java mode naman ko siya garbage collection method. So dili na need na mag-destructor ta. Okay. So actually Java has three types of creators or constructors. Number one, default constructor. Okay. So three types ito sila. I don't know if na-include na ako niya sa ano, pero three types. We have default constructor. So when we talk about default constructor, by default Java automatically creates it. Okay? So sige, I'm gonna prove to you that Java automatically creates a constructor. We are going to create a class that is going to test our tank. So test water tank. Okay, sige. I want you guys to create a class named test water tank. And that is where the main method should be. Okay? So, as you can see, yung water tank natin, yun yung ADT. We don't have anything there na main. So, test water tank this is our, syempre, as a programmer, we should test our program if it's working properly or not. Opo. So, we are working on with the two different classes here. We are at the same time a creator and at the same time a user of the class. So before nato siya i-deploy, ato sa siyang make sure that this is working properly. So now we'll have here water tank. So let's say water tank is equal to new water tank. So notice that you can see here that this is the name of the class or the ADT, and this is the object. Di ba I've told you that constructors or creators are used to initialize an object. So this is now the part where we instantiate or create an object. Object is created. Object is created. So kaning tank, sir, amo ni pangalan sa water tank. Mao na ang constructor, ang term niya is default constructor. Okay, 'di ba? If you ever wonder, sir, asa nagikan ang water tank? Yes, very good. This is actually right from here. Ito yung default constructor. Si Java, if you can you don't have to explicitly declare it as constructor kasi automatically Java will create for us. So nana na sa Java daan. Again, automatic na siya. Kaya tawag siya default constructor. Pero if you guys want to initialize something in that constructor, pwede nimo siya buhatan. So water tank. So example, this is the default constructor. I explicitly created in my water tank. Diba kanina wala siya nagyaw-yaw sa PCAS class. But this time, ang wato na to is we're going to create capacity here equals to, let's say, 1,000 liter. And then, let's have here current water is equal to 0 liter. So, integer siya, meaning whole number. Dili siya pwede 500.5 for now. No? For now. For practice lang sa. Okay, so this is now the water tank. Every time, if I'm going to create here, let's say, system.out, then butan ako the capacity. Sys-o, tapos control space, enter. State type ang system. Control space. Butan na to, okay, capacity.
Yan. So, now, let's go back to our test water tank. Okay? And then, whenever we run our test water tank, it will display the capacity by 1,000. Kasi, that is what we initialized there in our constructor. Kaya siya, because ang tawag siya default constructor. Okay? So, pero this is not a good, this is not a good, actually, this is not a good program or solution that you put here your capacity. So, di ba, creator, there are other operations pa like this one. So, let's proceed now with the, meron tayong default, meron tayong parameterized, meron tayong copy constructor, but I'll skip that part muna. In order for us to call the current water or the capacity of our water tank, pwede tayong maggawa ng observer. Okay? So yun yung role ni observer sa ADT. So how do we do that? So let's create here public. So ito na yung observer ha, observer. So public int capacity. Yan. Then let's have here return capacity. So, ganyan ko siya para hindi siya medyo Okay, so this is the observer part and we are going to also include the current water. So public int current water. Sorry. We have here return current water. It's up to you guys ha, if you want to have any other name for your observer, like instead of current water level, it doesn't matter. Okay, as long as what you have returned is actually the current water, which is this data member. Okay, so with this, kaya siya naka-public because that is what we are going to access from there dito sa water tank natin, no? Dito sa Are you guys done with the abstract? Ikaw ako na class? Nagawa ko na. Sige. Tingnan lang ako fast, medyo fast lang. Multiple markers. Actually, para Ay, dili. Isulod sa ano? Kasi bottom sector. Anong application ang gamitin? Yun siya ginabuhat ninyo. Notepad. Okay lang. Pwede mo kasi rin. Magtapos sila para mag-enjoy. Sir. better. Ano siya bottom sir? Anong i-type mo, sir? Tag kayo siya oh. Google Lens? Okay. Ano na? Gamapin ako. Really? Para dali lang no? Ano pa di ba sa further? Ano po? Ano pa so far? Opo. Ay, yeah. Java with ano ba yun? Java with label. Is this yours? Like ownership sa org ninyo? Yes, sir. Your Kaya tungod sa org really goes better, no? Like you go wider and wider. President. And richer. Oh, ikaw pala sa president nila. Yes, sir. Amin parang hindi active. Anyway, let's go back here. So, let's have here sige. So, this time we're going to go back to test water tank. Pwede natin ito i-G option pane hal, pero later na natin siya gawin G option pane. So, let's have here so dito na mag-out ng capacity. Lagyan natin yung \t para mas arrange yung display. So, tank dot capacity. Okay, and then let's have here current or water level na lang. Water level para dili taas. Okay, and then tank dot current water. Okay, so I'm gonna run this one. So you have there, pwede na, abutahan na to siya og para realistic. Tangan to siya L and then L.
So there, no? You're able to call those the method type or ADT is just an implementation of a encapsulation. Sige, before we'll proceed, is there any question, clarification? Hindi, sa ibang class. Isang class lang. Pwede sa? Ibang class. What do you mean ibang class? New class, sir. Mag-new class ako for? Ay, sa kami, sir. Ay, magbalik ako? Ay, kami, sir. What do you mean? Isang class, di ba ito lahat, sir? Dalawang classes tayo. Merong water tank. Kasi, sir. Asa ko mag-anto? Anong yung tatlo sa test? Test water tank. So, ang test water tank, guys, is just our tester to test the created ADT if it works or not. So, importante na makabalotag ADT because most of the things sa programming nato in the future will be ADT na lahat. So, this is how this is how we should code or write codes na. Dili tong mga nandito tanan sa main ang mga codes ninyo. O, dili to siya okay. Pwede pa balik sa water tank. Opo, sure. Pagdating sa major, i-call mo lang. Yes. Pareho lang sa encapsulation ng idea. Actually, encapsulation niya po siya. Pero inani siya, not all abstract data type are encapsulated class. But all encapsulated class are abstract classes. Abstract type. Error lang yung boss. Enter, sir. Now, Capacity current water. Cupcake yun. Dili dahil siya. Mali ang keyboard. Kita mali ang keyboard. Capacity. Dili dahil. Pwede balik Sa test water tank. Yes. So meron na tayong creator and observer, wala pa tayong transformer, right? No? Guys lang na diya sir. Charge lang na diya. Balit 13. Mura man mo kuan, mura man mo si katong sa tong nasalida gani ay katong series sa Netflix. Stranger Things. Stranger Things. Mag-bike na lang kulang ninyo. Dili lang to accurate ilang representation ato. Ngano? 1-to-1 lang magmini yung radio. Pero ila kay maka one to many. O nagkuhan siya, duha ang nag-story at the same time ba? So, kanta silang duha, pindot silang duha. Hindi ko ito madunggan. Nice observation. Ay, fantasy ko. Di ba Yeah. nagkanta man sila? Ang plot niya no kay katong dugay ano pa pila ka years pa to ago, like dili siya current or recent na year. Makabuhat sa lang ito. Ang ilang mong gigamit nga radio mo kay high frequency radio. Tapos, So dito siya pwede. Hindi niya pwede nga duha ka mo mag-story at the same time. So salida di siya fiction. Fiction din siya, fiction. Pwede na ka dito sa pangkakarang sa YouTube nga tanong debunk nila ang Debunker. Dapat ikaw naka dito apil sa kuan team. Nakulatag ko na, naman kasi nang duwa, di man matunggan. Basing coral to. Kung ba't ka, wala ko ganahin sabihin mo sa kuwan, sa series. Wala kay Peke dai. Wala, first season. Okay, so can we guys continue na? Sige. So, as you can see, again, no, this is not part of Adobe, but if you guys will make this as private, dili na ni siya ma-access from there ha, mag-error na imo ang ano guys. Error na siya capacity because it's not accessible anymore. Okay? Asa mo private sir dapat. Katong private incapacity. Nasa baba. Okay, if you will ask me, sir, what about this one, sir? Nganong dili naman lang nato ni i-public like di ba remember like sige tama, good if namoy na question pero dili lang niyo i-ano example. Tank that let's say di ba capacity. Example kanang capacity without this one ha. Let's say buta na ko 100 ana. So naka-private man siya, di ba?
So, why not i-public na lang din na, sir? Like, for an instance, i-public na ko ni para this is allowed. Oo. So actually, yes. Pero the problem with this one is this is not a good ADT. Why? Kasi kung imo na siya ano into 100, what if 'di ba you don't allow the user to input negative values. So possible intrusions could happen. Yeah, what if kanang kwarta ni siya kanang like ang kung ipasa is negative let's say balance ni siya sa student. Butan ako kay negative 1,000. So ma-change ang akong balance to negative 1,000. So with that is why gina preserve nato siya, kina make nato ni siya as private para ma-preserve nato ang iyang dili siya constant but ma-preserve nato ang changes niya na walay sa the only thing na maka-trigger sa iyang change is by accessing this one, which is now kung i-private nato ni ang anyong hacker dili jud na siya makaano like say na hacker sa inyong API, no, let's say kana na API is for calculation sa sales, no one can ever hack that one kasi like this one dili na siya ma-access. Okay, so sir, what if sir, if condition din ako, sige daw, mag if condition pa ka dire imong sa imong program, taas na imong code. Di ba? Now, okay, now what if sir, I give you another situation. Since dili naman ni allowed, what if diri ko magbutang og magbuhat, paano na ko i-change ang capacity? So, let's say naatay set capacity. No, pwede ta maka-change kay di ba ma-customize na to ang water tank. So, remember, ang good, okay ang imuhang API, okay imong ano if customizable siya. Okay, like ma-customize sa, di ba mo man ang idea sa mga sa ChatGPT na open source siya, free, na everyone can update the machine learning para ma-train pa nimo siya. Whatever i-feed nato dito, mas ma-train pa tong maayo ang machine learning, ang model nga gigamit niya. So, that's why every time mag-ask mo dito, i-feed to sa machine learning, mas ma-train siya, mas ma-bright siya. Inana ang ginabuhat sa ChatGPT. So now, the same, similar idea siya but not exactly the same. But similar idea siya sa dire na whenever we create, let's say maghimo ta og transformer. Okay, transformer. Let's say public set void set capacity. Okay, sa Java na po static pero sa kanan ako discuss. Set capacity, let's say int capacity. So I'll have here this that capacity equals to capacity. Nana? Dito si mong table. Dito? Wala na check. Papa ko sing naging panguli naman to kay klase ko. Tamo. Sige, bye-bye. Okay, alright. Kuya, mong bata nunod, sa... di ba, I told you. Dili. Come sign on to. Sige. Sige. Hadlok lang yung sunod pag baan pag nagklase. Laton jud mo mahuman. Na yung mga something. Yung mga something lang. So, now, we have here a transformer. Now, setter. This is a mutator. So, di ba, ang capacity nato is initially 1,000. Pero we can change the capacity. Like, siya nga user, abot siya ibuhat dito, if gamiton niya ni na API, siya bahala pila yung capacity. Ikaw bahala pila imong capacity. Ikaw bahala pila imong capacity. So meaning customizable imong water tank as to how much capacity ang pwede or gusto na ko buhaton sa akong water tank. So this is the idea of the for this transformer. Okay? So now, balik ta dire, now what if sir, kay tagaan naman nimo you will give the user naman the chance to change the capacity by calling the capacity. So pwede gyapon sir makahatag di og, di ba? Next question is what about ang kung butang di sir negative 100. So allowed man lagi siya. Okay? Allowed man lagi siya. Yes. Yes, sa iya na side diri gitawag na ako, gigamit na ako and then I pass negative 1,000 but 100, but as a programmer you can change. Okay, you can
you can implement restriction in your program by having if condition here that if capacity is less than 0 or even let's say equal to 0, then we will display sys no. Okay. Sa maibutan nato dre, invalid capacity or it's up to you. Invalid input. Invalid input. Kamo bahala dra butang sige. Ana. Okay? So we can have this one. So ano na to, ano na to ang restrictions, no? We can apply restrictions to our program. So with that, if mubalik ta dito sa user sa ato ang sa test water tank, whenever negative ang input, try to notice na ang i-display dire is invalid capacity. Otherwise, kung yes. Later, i-finish na. Pwede ba yung sentence mo tapos? Sige, sige. And then let's run this one. And then it will tell na, ayan. So it's hidden but it's valid. Tama? Because the capacity is still 1,000 liter. It's not changed. The transformer, although gi-access ni user, but nothing is changed. Ay, kuan man. Kailangan mo meter. Yes. Unless kung compared kanina kung valid ni nato ni gi-public i-private, automatically the user can just, change it to negative 1,000, which is not safe. Diba? So, ang actual na nasa water tank na class is 1,000 bisan nag-input ka o lain sa set Yes, capacity. exactly. Okay. All right. So now, okay. So the idea there is yung algo niyo is yung restriction niyo or yung code niyo is depending on how secured it is. Depende rin sa programmer, no? Sa murag security measures ninyo. So now let's proceed with further transformers, pero ipadayon sa nato ang water tank. So I have given you already what it may look kung meron na siyang observer, transformer, and creator. So ipadayon nato ang three types of constructor. So, bali sir, kung meron kami transformer, dito niya change ang original mga values. Money ang may possible na din naman. Yes, sige. Tama, very good question. No? Ipadayon ako. Sige, go ahead. Like, for an instance, pag valid ni or tama, okay, let's say, butang na ko into 5,000, ma-change ninyo ni siya ang capacity to 5,000 kasi valid siya. So, as you can see, 5,000 liters. So, it's now hidden to the user unsa imong gi-code dito, but sa ako, akong na-access is, I can set the capacity to 5,000 to whatever value I want. Sa public water tank sir na value capacity. Ngayon, ma-change na siya. Oo, ma-change na. Okay. So, gina-override natin yung default. Yes, gina-override niya because we have a new capacity kasi gi-change na nimo ang capacity to Close and open with 1,000. Okay. So, whenever dili ta mag-change yung capacity, it's still 1,000. Okay. Now, what about during here, sa water tank, dili na ta mag-set capacity but we are, the moment na mag-initialize ta og object, diya na ta maghimo og capacity. Like instead of 1,000, I can change it to 5,000, 10,000 directly or immediately without calling set capacity. So, yan na yung idea ni second type of constructor, which is number one, as di ba ang isa kay default. The other one is parameterized constructor. Okay. So yung parameterized constructor is like this. Allow me to copy this code and then paste it here and then lagay ko dito in capacity. So this time, capacity. Okay. This is not, take note by the way, this one, naka-color coding. Unsay code niya, amurag violet, no? Purple. So, this means na local variable ang na-update anin, not the global variable. So, that's why magbutang ka nag-this. What are you referring actually? Kadto na capacity, the global.
Ang this kasi is kung basahon ay inyo hadyo ng anhon ang this actually is an object that reference to itself. Okay? Sir, is there a chance na dili na ako mag-this? Pwede basta ang imuhang, let's say, kani, either bigger or other lahi ang spelling. So, if magbalik, bawal magbalik. Yes. So, para din makonfuse. Para din ma-confuse. Yes, very good. Good observation. So, instead, inani inyong buhaton. Pero pag Java, mas okay kung na mga, actually, I'm really, I recommend na mag-this, no, rather than, para, Maglahi. So, ang purpose sa this kay, kana Jud. kato na global variable. Kani, this, instead of, kanang this kasi guys, if ever na, kasi I can declare a water tank here. Let's say water tank, ay na lang i-try niyo ha. Water tank, instead of this, akong ibutang diri tank. So rather than creating an object tank, I just can create this na lang. Okay? No, pwede this na lang rather than mag-create pa ko og water tank. Okay, so this one is this. And then the other one is copy constructor. So third one is copy constructor. So si copy constructor, it will require na mag-create tayo ng water tank object. So yung kanina ginawa ko, we have here water tank. But you don't have to really do it or apply in your program. So let's have here water tank is equal to tank. And then I have here, I'll just copy paste this one. Okay, and paste it here. And then tank. Wait. So water tank. Sorry. Then we have here tank. And tank that capacity. Pareha na no dito sa Pikas. Tanks na lang. Okay, and then yeah. So that's it for copy constructor. Kaya ang copy constructor is kung unsay behavior sa katong water tank nag-set nimo, the same behavior sa imuhang water tank. So but usually dili kay nato na gina-apply. I mean ako personally, I do kaning default constructor and parameterized constructor. So, rare ang copy constructor, pero pwede siya gamitin. Pwede gamitan. Okay, with this one, the advantage of parameterized constructor, guys, is remember kung balik ta sa test water tank, if I have here, pwede na, this is polymorphic na, polymorphism na ni siya na OOP, as sa inyong OOP principle. Ang water tank ninyo could either accept a value or not at all. So if butangan ako ni siya 5,000 dire, like 5,000, so pwede siya pwede walay value. So with that, unsa na value na ma-display sa capacity? Unsa na value sa capacity ninyo karon? Very good, 5,000. If ever na dili ko magbutang another 5,000, it will be default. Kaya siya gitawag og default constructor. Kung parameterized constructor, you can change this one 5,000 so 10,000. So this time ma-customize nimo as a creator of the water tank kung pila akong gusto na capacity sa akong water tank. Okay? Sige. So that's it. Actually, ang tawag nato na is polymorphic method.
Ibalik like a Pwede rin water ba yun, sir, tank, sir. kung constructor automatic mag-print, mag-set? Pwede rin. Oo, pwede rin. Depende na. Pero pangit na siya na idea sa ADT. Kasi, did you know that that is not a good idea kasi kung let's say mag-create ako, mag-call ko ani na imong API or imong ADT and then naidaghang mga output. So, as a user of your ADT, asan ka ng mga outputs wala ko kabalo. So, namang types of depende mo sa programmer actually. It depends sa imuhang design sa imuhang program. Either katong generous kay ka or katong I'll give you may pa iba nadalo ka nang sige tagaan pa ta kag kuano options na ma-update or ma-customize nimo ang gihimo na API. So ana. Kasi tagaan ta mo scenario ana later on. So with that, sige go ahead. I understand you kay MMCM Cup biya ron. So tomorrow pa man akong event. So okay, this time we have here copy constructor, observer. So padayon ta sa diri sa magpadayon tag code, maglingkod na lang ko ha. Okay ra? Okay, let's have here public boolean is empty. So, butang na itong observer na may balaan whether ato ang water tank is empty or if it's not. Okay? Then let's have here return. So, how do we know na ang water tank na to is empty? Paano may balaan? Kung equal to 0 ang kinsa? Current water. Okay, current water. Very good. So, if equal to 0 ang current water or pwede na less than or equal to 0 but there's no instance naman na maging negative, right? Pero makita ninyo later sa akong ipa-activity ninyo. Either less than ba or equal to 0 or equal to 0. Sige, but wait, let's have here equal to 0. So, this will return either true or false. So, pwede na yan. But if gusto ninyo na yes or no ang ano sa inyong water tank, ang display, pwede ninyo na i-innovate into this one. Like, instead of boolean, butan nyo the string, tapos, let's say, butanan na nato is empty or, sige, ato na lang, empty na lang. Empty, tapos, this will return, okay, pwede tayo mag true or false dito, pero we can use the ternary operator, yes, and then, no. So, this will return, instead of true or false, this will return no. Yes or no. So, meaning to say, whenever the tank is empty, it returns a yes. If it's 0, it returns no otherwise. Ayan yung question mark yung nag-initiate sa parang Kani siya. This is called ternary operator in Java. Para instead of if-else condition, inani siya. So mas siya, mas shorten siya sa if condition. Kasi kung if condition ninyo ni if diba current kung ano pa niyo if condition if current water equals 0 tapos butang pa mo diri og kuan system that print yes or no kani diretso na. Tapos daghan pa mag-declare pa mo og string na po dire para i-return ninyo tong sa yes or pwede ra return yes return yes na else return no. Asa may nice buhat na gamiton. Ito lang sa taas no. Yan. Okay? So either way, kamo bahala sa inyong trip, inyong kamo na basta I give you whatever unsay pwede niyo magamit. Okay? So that is a yes or a no. Sige. Now, what about kung magbutang taog is full, no? So syempre butang nato kung puno nato ang water tank. So public let's have boolean boolean is full. So how do we know na puno nato ang water tank? Okay, very good, no? So equal ang current water nato to capacity. Yan. If ato ang current water is equal to capacity or pwede rin greater than or equal. Pero it's ayan, you will find it out later kung ano ang the best
Either greater than or equal. So with this, either ako na lang less than or equal. Okay, so we have empty is full. We have dungag ta sa transformer. So syempre mag-set lang ni capacity. Now, wala pa ta nag-set kung kanus madungagan og rain or tubig ato ang water tank. No, wala pa ta nagbutang. So butangan nato siya transformer, public void add water. Then let's have here int liter, kung pila ka liter ang idungag. Okay? And then let's have here kisa may ma-change dire. See? Okay, current water. Yan, current water plus equals to liter of water. Similarly, kung mag-remove ta og water, mag-minus lang ta. Remove water. Then this is remove. Remove na noon. Sorry. Water, current water. Minus liter. Yes po. Ano po? Sige, go ahead. Are you done? Kay pun ato ta test water tank. Okay, so let's now go here and then let's have here. So ano na tag gamay direct code. I-test na nato tanan game nato na operations dito. So kompleto naman siya, transformers, observers and creator. Ang input output is mo na part dire. Okay. Sige. Let's have here tawag ani is empty. Sige, is empty. Ayan. So let's have here. So you have the option either to use yung isa empty or yung is empty. Ayan. Let's have here is full. So is full. Now, mag-add tag water tank that add water, let's say 500. And then let's here copy. So notice the is empty true, false, no? So pag abot dire is empty false na siya. Kasi nanatay water level nato is nadugagan na siya og 500 liter. So sige, water tank. Okay. Public windows, full, filter, pwede ba scroll up, sir? Sige. Kita. Kaya raman gamay no, makaya ran inanaon. Wala ni pang dikit. Actually,
Si Sir Uy, si Sir JP lang may nakuha siya dito. Wala sa JP ka ron. Kasi sa... Nanay nila quiz booth ba? Kasi- Quiz booth. Yeah, Boxing. kasi sir. Uma pa man ang Ima to ka pero ko, sir. bato man gud may ako. Wala siya din. Amo sa tulong Eh, klase, Yan, klase no? sa bili. Ano? Pero Pero nasa gilid. Nami Di ba siya sa klase record room? klase pero klase. Ano Ano sa naman mga ganun? i-mention ni Sir JP na siya day na mag-discuss on K-mapping. Pwede karag. Third week karon. Ah, so wala ka Wala kasi. kasi ron. Yay! Nakita tara. Management eh. Oy tugot mo. Pwede sa auditorium pa masulog. Sabi talaga to, ino to sa mga plus ang magpakpak mo sa sir kay mo. Masulog ta. Sir, trabaho nito. Adi, ina pa lang sir, kasi naman ta sir. Okay, sige. Parayan ta. Now, asa ita? So we have here. Okay, dali naman masabtan naman dayon ninyo, di ba? Okay. So with this, then i-translate na nato siya into. So you have the option, guys, na sige, let's say what about mag-add water ko negative? Oo, dapat na siya. Na siya invalid. Dili siya dawaton. So how do you do that? Sige daw. Then i-present daw niyo sa Teams kinsay makaang sana. Paan. Katong ganina, similar. Bawal. Ay, dapat bawal talaga siya mag-input siya or like Pwede ra dawaton pero dapat dili siya mag-update ang object nimo na water tank. alright. Ay, hindi mag-update. So ska bright niyo dali na yung matuwa. Bright lang. Sige to, invalid. Isang error dito. Pwede ko sa one. Sir? Translate, kayo. Pila ka estudyante. So dapat mayroon siya og invalid liter sa water. So syempre dili. Actually kung mag-negative siya instead na ang water tank madungagan akan minusan naman siya no. Kamu ang second year sa company. Ay, napa sir. Nasa team sa Pero I mean yung population overall. Ay, sir, parang 15, 14 na lang. Minus at sa wall. Pero sila na yung engineering. Daghang ginagita ko engineering sa technopreneurship last time. Sila kuan. Si Zaspa. Kailan mo yung Zaspa? Kasi ko ano sir, I see natin. Ay, naman eh. No? Kami, kitagpan naman din. Dito sila ng volunteer sa CIS. Ada din nag-validate si CS. Okay. Either ka na or nag-live din sila of course all together. Magbalik po lang. 500 is empty. No, dapat no. Pero dapat no. Asa? Balik. Is empty name mo. Tama man, yes. Empty pa man din mo ang kuan. Kung makaisulod. 500 Sura, I'm teacher. Ano? Nagpunta na tubig pala. Any sir, 500. Capacity man yan. Capacity pa yan. Ay, dapat. Tama na, empty nimo. Yes, magtawag sa kaog kuan. Ano? Tawag sa add water. Ibalik na ako sa test water tank. So i-update nato ni Sharon na ma-kompleto na siya na application jud. Kani ano? Kani. Kana ganing nanay loop na maka-add water, remove water pero for now kana sa ako. Sige, how do you do that? Dapat dili na niya di siya proceed. Ano? Siya sa test water tank.
Okay, asa ibutang. There is a, sige, para dito mga dugay. So, we will go to here. And then, diri na to siya ibutang sa add water. So, if, okay, water or liter is less than or, di ba, less than 0, kung mag-enter siya 0, di po na to dawaton, no? So, apil na to ang 0. And then, less than or equal. Cis para pula. Are you crazy? Oh, masa tayo mo tang dire? Bugo ka. Lain na. Grabe po na program no, bugo ka. Pag sure oy, dala invalid na lang, invalid liter. Pero kung gusto mo na walay courtesy inyong sana. Else. Oh, pwede. Kambala na inyong mga tanong program. So, ayan. Liter is less than or equal to 0. So, whenever the user enters, so itry ninyo, so ang inyong, dili na mag-update ang current water kasi. Ito sir, Kasi nagana check it out daw. capacity maligyan mo na ako. Pero, guys, remember, pwede ninyo diri po magbutang like dire no, like if remember naman mo di ba naman mo if tank that say tawag ani sa gani is okay, dili na siya instance. What if ang situation is mapuno na ang water, so dapat di na mo makadungag og tubig. Okay, example na tanga tawag situation. So na-resolve na nato niya, pa din nato na-resolve. So na-resolve na nato invalid liter 1,000 gyapon. Sige. What if series of let's say 500 tapos magdungag na pud kog 500 tapos right here nagdungag kog additional na 100. So what will happen to my water tank now? Oh, very good, mag-overflow. Pero sa ato ang base, sa ato ang programming, sa ato ang algo karon kay dili 1,100. So try okay. With that i-resolve na ninyo na. So dapat dili na niya dawaton ang pag full na. Pagpuno na. Sige, tanaw na ako asa inyo ang algo na either dili naiuban sa inyo for sure diri sa test water or dito sa pika. There are actually a lot of ways to do that para ma-resolve sunod ka. Pwede mo share yung file mo, sir? Sige. Actually, that's I was thinking earlier para dali lang tama human kay it's already to something. Water tank. Ay, asa na yun? Ito. So, ayun na, i-share ko siya. And pero that is not what I want you to do ha. May isang ano pa bago tayo mag-uwi. Ano pa? Sa Algo na to sa if para ma-prevent ang overflow. Oo, para ma-prevent ang overflow, kung saan yung gibuhat.
Dito mo sa water tank nagbuhat. Sa add water na class. Okay, very good. Okay. So, if you intended na dito, meaning ano kayo mo, generous kayo ng programmer, kaya like everything is already provided, like wala na yung kwarto ang magamit sa ano sana. Ay, paggamit niyan, hindi mo dapat sa servo water. Like for an instance ba, I mean, there's nothing wrong with it naman. Like diri mo ang inyong idea kay diri mo nagbutang else if like liter is greater than unsa inyong ibutang if say Liter is Ah. greater than or equal to liter ayaw pud 1,000 dito ano nyo greater than or equal to capacity, di ba? Ana yung gibuhat no. Okay, then overflow atong ibutang dire. Overflow. Tapos else. Or actually pwede na is instead inani is full, di ba? Pwede pod. Okay? Di ba? I told you daghan siya og pwede na possible solution. The other solution could be right here. Wait lang ha. Pwede na diri. Inyong possible solution diri is pwede mo magano is that tank that is full, di ba? Pwede. So, dili na mo magdawat. Pwede na ang style ninyo. So mao ni akong giingon na this is the other side of the coin na pwede mo na ang program ang inyong i-provide na ADT is katong plain lang jud na walay ano and then you let the user of your application na siya na maghimo og conditions. Okay. Pero sige, ato na lang ang kompletohon na to ang water tanker. Okay, pero there is a loophole for this kind of unsa ni solution kani siya. Okay, pero sige, nya na lang ako na unsa na. I-send ko ni. Okay. Okay. So para ma-appreciate ninyo, i-copy na lang nako ni mga darling. Tapos ibutang ninyo sa inyo ang kana na lang i-paste ninyo para maka-proceed na ta. Ang goal yan, ang efficient way Ang hindi mo sa pag-call, delete mo. Oo. Ang goal yan, ang best goal. Yes, boolean ang pinaka para dili na ka sige daghan gihimo na mga di ba kay imong algo nagbalik-balik na repetitive na and so pinaka the best is katong is if is full rather than pwede rin dito. So which is it depends sa inyo ha kung asa ang mas convenient sa inyo ha. Okay, so let's change guys, copy this one. Kani copy na niyo ni dito. And then, para sabay na ta, because we're going to convert this one. Daghan nata i-code dire na mas maganahan mo magtanaw sa inyong program. Okay, can we proceed? Sige, copy na lang sa ninyo ni for now. Iran ako ni? Ano man? Ang Asa ang kuan mo butang siya overflow. wait. Else if liter is equal to dapat dili capacity current water no. Or if is full na lang jud pinaka ano. If is full ayan. Overflow. Ayan. So is full. Actually dapat katong condition na to ganina is dapat greater than current water. Ana dapat. Dili pod? Tulo ka po ang pag-add water nimo kay tulo iya water. So dapat ito na sa last dapat sulat sir sa 100 na. Oo. Kadaghan di ay mo display. Yes sir. Wait. Ano ba ito? Pwede mo lang sabihin PM lang ang Ay, sorry. Wala man. Kaisa lang man. Overflow. Kaisa lang sa kuha. The only time na nag-overflow siya katong mag-add kog water na napuno na, di ba? Iyaha daw na.
na ano. Sige, i-copy na lang ako ni sa Teams. I-copy na ako sa Teams tanaw. Ikana na lang pareha bitaw tag code or gilahi-lahi niyo inyo ha. Lalay kami sir. Atra. Nasa messages para we can proceed with the sa test water tank. Okay na. Ay, yung school ang gamiton, sir. Mas ako mas ano is full. Kayo katong letter is greater than or equal to total. Dili siya. Okay. Same logic ra pero dili no. I mean same logic pero dili siya mo sana. Tulo ko kada add water nimo kay. Ay kasi true always man. True always man liter is greater than dili man di ay no. Where water is equal to capacity. Dili pod. Nice po. Okay. Mysterious anyway. Kasi tama na ako. Sige. Tama yung mga capacity imong gibutang. Is full ako sir. Is full. Oo. Alright, so this time, i-change na to ni, then mag-ano ta, like natay menu. Okay, gusto mo na ka nang mag-menu na ta? Sige. Yan na atong buhaton. Sige. Everyone, so maghihinay lang. Ha? Dili, erase na nato to tanan. Copy, gi-copy na nako niya. Okay, is, na-copy na niyo ni. Dili pa ni perfect atong code ha, but again, kana na sa atong anohon karon. So, then dili na ta maghimo. So, maghimo tag menu, please do follow. Then, hinay-hinay lang kung pag ano type. So, Uy, nanas water tank lang. lo. Opo. Pala si tingnan to ni sir. Gani. Tingnan lang ko pwede yan. Pag-unsa mo? Imo pala si tingnan Patay, kadugay. Tingnan kung pwede. Offline. Pila naka-oras yung klase? 1 hour. 130. Remove. 1 hour lang na, every day? 130. Yes sir. Kapuya na, oy. Every after exam na mo. Dili jud amo sa CCIS ngano kay maka-arrange mi like kinana among klase no, pwede na ako isa ka like 5 hours akong straight akong klase mo nagnani god. Oh, nag-ana. Mag-iingon na sa among electric circuits. Yaris lang sir. Test water tank. There is done. Oh, erase na ninyo to, erase. Pwede maghimo na lang bagong klase. Ay, pwede para bitaw no para sige. Sorry guys, sige ako maghimo na lang. Unsa man? What do you like? Menu sir. New class, sir. Maghimo na lang mo new class ninyo? Or new card. Yaris na Sige, ako gi-erase na nako. Kamo kung maghimo mo para dito. Sir. Pwede na po. No problem. Ang code lang ang usban to. So natay add water, remove water, then utility, dili ta maka-change og kung naay brand inyo naay mga color, naay capacity, ma-change ang capacity, dili na to ma-change. Pero dapo for now kanila sang add water, remove water then end. GUI na. GUI na to. Okay, so sige hay na maghimo tag do while okay ra makasabay ra mo hinay-hinay lang po nato. Recorded ba ni sir? Yeah. Equals. Ayun. Into the I-erase ang English. Ako lang butangag mga legend ha. End of main. End of class. Test water tank.
Ako i-enter lang ha para di kay taas. Isa lang kalinyahan. So yeah, I'll stop from there and ano na ko sa inyo unsay form sa inyong unsay run sa program. Actually, it's there already. Gaya pod mo run eh. Yan. So this is now the outcome or output of this code. So you can have here add water, remove, then utility and end. So whenever the user chooses end, mag-stop ang loop or ang program. So kung mag-add water, we're going to create later on a switch statement or an if condition para whenever mag-add og water ang user, then we will allow the user to add water. Similar to remove water, and then for utility to change the capacity, or if we include na my brand, my color, my shape ang water tank ninyo, you can make that user change the and then end. Ito like sa J-Paint. The option pane. Opo. So, Ano ba yung J-Panel? iba rin yun. So, let me explain this one a little bit. This values here, kani sila tanan, like null is the parent component. So, since wala tayo parent component, ginal muna na natin. And then yung choose is the caption. And then yung menu is yung title bar. And then itong 1, it can either be 0, 1, or 2, or 3. Pero kung sa'yo pasabot, kung gusto mo inane, G-option pane that information message, pwede information message. Pwede po siya warning, yes, warning. Pwede po katong error. Pero syempre, information man no? So, information message. So, actually, makita ninyo diya ang value if unsa siya, let's say information, 1 siya. Tara sa kilid, 1. Nakita ninyo 1? If error, 0. Ayan. If warning, 2. Akaling choose of min na sir. Okay. Sige. I-display po na ako. Pero pwede siya 1 na lang ako ibutang. Okay? Kaning null, gusto mo magbutang image sa G-option pane. Like, tangki-tangki jud. Like, kamo bahala kung gusto mo magbutang. Gusto ninyo? Yes, Null, di ba yung icon? Butangan ninyo ang icon? Gusto ninyo butangan itong icon? Ay na? Pero di ba, directory lang. Directory lang. Ibutan lang nato dire sa ang image. Sige. So, if dili, then null na lang na. Pero kung gusto mo, pwede nato na butangan later on. Then ang menu. Ang menu is kani, meaning all of the list will be displayed in your J-option pane. Add water, remove water, utility, and end. Tap. Okay, very good. Yung menu 0, it means that the first index of the array. Pero kung inyo siyang i-1, that means remove water. Pag inyo siyang i-2, utility. Utility. Okay, para ma-display. Ma-display. So kung gusto mo ang end, katong ika-3. Yan. Okay, and then nasa sa loop, mag-end ang loop until daw pili on ang end. Okay, not equals, mag-end ang loop until ang end ang gi-select sa user. So this time, matay option either mag-if condition ta in between do while or mag-switch ta. Pero switch statement pinaka-nice gamiton ani. So let's have switch statement. Then let's have choice. Ayan. And then I'll copy this one here. So ako lang matandri end of switch. Case. Okay. And then I'll have here break case break
Ayan. Actually, ang end, pwede na wala ni Ani. Sir, Apo. sa kuan, sir. Kanang Diyos nino buwan na, in order din siya, sir. Oh, dapat i-order yun mo siya. Otherwise, ano siya. O dyan na iyang kuan. Oh, sequence, dapat naka-sequence. Yeah, tama. Order or naka-sequence dapat na 1, null. Pero again, naniha pwede 2, 3, 4 before null. Na ba may guideline na, sir? Na may guideline pa. Ang guide actually kung nakipansin nyo ganina ako ang na-guide is this one. Katong which is i-discuss na ako sa inyo ha later on. Pinduto lang cancel. Puno rin yung big end. Cancel sa... Na-cancel sa UI. So kung in-ana, you can... Pwede na mawala, sir. Like, okay lang ang mabilin. Sige. J option pane. Dapat confirm dialog na siya. Wait. Sige. J option pane. Try sa nato ha. J option pane. Option pane that. Yes, option na yun. Try na to kung ano ba siya. Na-check siya cancel. Wait. Dili pwede nato ni siya i-convert. Pero i-convert nato siya into show confirm dialog. Ang show confirm dialog manggod ani siya wait tagaanta mo idea. Sa J option pane, thank you for that question. No, I haven't tried that one. So, pero matry lang nako siya sa show confirm dialog kani. Let's say pakita na ko sa inyo. And then J option pane that yes only. Yes option. So kani masalo na ako ni pag show confirm dialog. Wait. Sige. Okay, and then what happened? Anong napil no? Ay, Margaret, pag-sure ka. Oo, para masalo man guna ko na let's say int I tagal taw ID ha pero this is not part of the ano. Kaning if condition man guna ko if I is equal to J option pane that yes option. So kung cancel po niyang pilion ano nimo siya? Oo, pag confirm dialog but I haven't tried that one in plain G option pane na dialog if ever mag-cancel ka. So that is my assignment. Sige. Ikaw na. Dili man assignment nimo. Ako man god. Ako ang assignment. Yeah, that's actually a ano. So ang isa that's why mag J-frame na lang rather than mag J-option pane. Pero sige, for now stick po na tayo with this one. Pwede mo ko na to masalo. Ay, sir. Kung pili na lang butang end, kailangan may cancel. Sana J-frame ka ni sir Kung na- sa visual sa C-sharp sir Wala akong butang sa J-frame. Yeah, pwede. Pero kung basin man gud na amoy buhaton sa end like program terminating na extra ibutang ninyo ba. Pero pwede na good gyapon. Pwede it's up to you. Pwede po nato dili ibutang. Ay, null pointer exception ang mangyari. Oo. Check na ko ha. J option pane that cancel option. Pero masalo man nato siya if J option pane. Oo. So ang problem lang if try na ko. If try na to ha, if choice that Wala, ganun na ito mga source monetization.
Kana, pwede nimo siya masalo ang cancel option as if J option pane, cancel option. Para, sige. Sige, i-continue lang sa nato niya for now. Okay, erase na ako to. Alright, that's okay, no problem. Masalo lang to siya. Dali na lang na siya i-tagaag solution. So, basta once masalo man ko nato ang object, pwede na i-throw, pwede na to siya like makahimo na tag condition after. Kaya na, like, if equal ba daw to J option pane cancel, pwede na ito na siya okay, nag-cancel ang pwede na ito i-transaction, ibalik sa loop. Inana. Okay, kaya nasalo naman na to. Okay. So, this time, dito sa add water, then here in, liter man to, no? Pwede mo put water, pero liter na lang. Sige, liter. Ayan. And then sa add water, mag-add siya. Liter is equal to integer dot parse int, then J option pane. By the way, guys, pwede mo mag-inanig J option pane. J option pane, like J is equal to new J option pane. Tapos, pero dili ni advice, para dili na lang, J na lang ni. Oo. Pero dili na gusto si Java ana kay static man guni si J option pane. Tawa nag-warning siya. Na siya oh. The static method show input should be accessed in a static way. Warning lang siya pero di siya error. Okay naman na pag na-warning basta di lang daghan. So show input dialog and then how much add water na lang kapoy na sentence pa jud add water. Add water tapos in liter atong in liter. Okay? And then let's tell the user kung gusto mo na butangan si user na show message at null. So liter L added to tank. Tama ba? Let's say 5 liters added to tank. So similarly, so the problem lang here is dapat natay hold. So magbutang ko sa taas sa hold equals, dire na ako ibutang to mga is full, is empty, ayan. So is Pero makikot siya sa Java, sa J-frame, sir. J-frame pwede pod. Oo. Plus tank dot is empty. Ayan. Mga mo taas-taas din itong code ron. Is full. Kaya daghan matag features ibutang. Tank dot is full. Ayan. Plano lang yan. Plano. Sige.
So inani na ang form ana siya ay is empty true, is full false. So whenever mag-add kog water, say 200, so added to tank, naga-change na siya ang ayan, water level is wala man din nato natawag ang ano. So dapat tawagon sa nato si tank dot add water liter. And then syempre sa remove, copy paste lang din yan. Dapat type liter in water in liter, pero sige pangit to instruction pero okay na. remove water. So with this 300, so ayan, current na to, I added 300 liters kanina. So 1,000 water level natin is 300 liter, tapos is empty, false na siya and false. Sige, I will let you type in everything. Kaya na ko ipabuhat sa inyo na algo later on. Dali ara sa time, uy. 2:30 pa man to kanina. Ang hold na, Alas 4 naman. By the way, nag-add ko JTEX area diri guys. Kung napansin niyo, JTEX area para inani gud ang form para ma-arrange. Di man gud mo gana sa plain na J option pane lang kung wala JTEX area. Tapos ang hold kay katong para ma-display na to ang mga observers. Napansin niyo ang sa hold kay observers lang na sila. So mura sa car pa makita nimo dito sa dashboard ang gasolina pila na lang ka litro, di ba? Sa inanang style. Or sa cellphone nato mga current opo. Unbetter? Ay, oo, wala pa kay kulang rin sa add water. Ito po. Line 10 ba na? Ano yun? Kumusta dito? Bibo? Hindi ko man sila. Patawag mo ko dito sa paano sa baba. Ay, ang mga tapal-tapal. Tanghag mga senior high. Sir, nag-error Ako 25 to pang participants pero nag-top 10 naman Wala ako. pa na-download. Ay, kita ko ito yung mga announcements. Ay, mga to. Palogo, tanda na ako pag logo. Pag-i-import siya dito. Hindi ko katapsan. Pero ano na lang, ang import statement, guys, usaban na lang yung import statement gani ninyo para dili na siya mag-ano. Kani yung import statement, inani man siya guys, no? Tanawa, check ninyo na siya. Para kasi same lang man sila sa swing, asterisk na lang na din ana. Para sa JTEX area kani i-asterisk dot asterisk tapos semicolon para tanan swing tanan tong G option pane o JTEX area ma-include na siya sa pag-import. Wala lagi ka. Bakit yun ang forward slash ng font? Please. Forward slash. pula ang under. Ay, ako rin pula ko yung text. Sabi ko sa mga bars. Pagka-follow yung design. Ano ang capacity? Hindi, nasa pita. Ito yung makapit ang ano ba? Nasa taas. Ang break.
capacity. Tank dot capacity. Mana? Tank, asam ng tank. Choice equals to J input by yellow, null, copy, No, kabog ang... Ay, disable ang isa. comma, new, J, text, area, hold. Di lagi ma-change mo kuan. Ito mo ang target. Change ang... Ha? Di ko lang yan. Wala ka pa din. Oo, niya. Di ba cancer? Di. Ako na change. Yung change ba? Sa G option. Kani dili gani. Water level. Ay, bro. Di pa siya. Ay, tapos capacity. Balik dito sa... Wala ako siguro ni. Water. Wala ko. Ang current water. Kulang. Sa error, ano? Sir, na. Ila pa sa. Detect, ay, ang yung detector. Sir, ganun sir ba? Ay, pwede ko na rin yung siya para limpyo gani. Para limpyo. Kaning dere, instead, ang hold na lang, di na natin ibutang ang choose na lang. Backslash and choose. Tapos, para wala na ni siya. Hold na lang yun ni siya. It's up to you kung inanan yung style. Para marag mas limpyo-limpyo siya. Sir, ganun sir ba? Di. Wait lang, ako sa kay. Nakon ba? Sir, error mo mo sir. Asot yan ito. Ay, get capacity na yan. So, get capacity. Eh, wala na error. Pero, Or dili po siya kuhan kayo. Open mo ba? tura. Kalabi. 2,000. Hindi, ang iyang iba nag-quote si Java na ay kay set capacity mo naman din yan. Get capacity mo. Siguro lang sa slow. Sa slow hyper. Ano? Tapos, Details ni pa. Dapat Define buwan daw. mo sa 5. Sir, nakuha ko niya. Kana ang gawa ko po yun. Mali, ang iyang is mag-quote siya ng get capacity daw dapat. Parse in J dot So, niya makita si water tank. Kanino, same sila o buwan. Same sila o. Mas same. Hindi ko na mo sir. Ay, di sila same. Ay, oo. Dapat same sila o. Same sila o ganun yung Package. parse in Ay, dito na ba? show SRC. ay water L. Ay, sa mukha yan, sir. SRC, manggod na. Ano lang, yan show message dialog gamay ang M. Sa dili pa mamagka ng water user. Ako na dahil. Si Louie, yung bumaba daw. Louie, sa taas. Algo mo man ako. Ako eclipse na rin, buang na. Sa tarang ako. Hindi lang tanda ko. Wala ko sabot sa lela part. Kaya, habol. Wala ko sabot. Hindi gamitan yung magic. Pwede ka naman. Nagka-fix. Basta ni mo rin. Sir, pa. Yato mahal ang Ay, wala pa mga Ay, hindi pa mga siya. No, and water. Sige na, Lord. Anyway, and water. Hindi na ako yun. Actually, pero wala. Tingnan na pa review ng Kanto, wala. So, dialogue.
Oh, na-printed na. Mga ako. Dapat i-show input dialogue na no. Muna akong giingon na the better ada is wala sa anyong code is wala mo diri nagbutag code like sa mga if condition kay why example gusto nimo show sa show dialogue nimo siya ipagawas pero ang pag is full kay di ba naa sa terminal so mo nang di ba ang user dili ko ka customize kung usa kong gusto mahitabo sa akong water tank nga program. So with that kung pwede kani siya limpyo as in limpyo na lang jud imong code dire like inana lang jud na siya kalimpyo dira. Then dito na ang if condition sa unsa na Sa number yeah, 2. oo sa like di ba mao man atong decode earlier like i-surround lang sa nako ni with ano kasi naka-console man gud ni so the ang ano ani is kung naka-console dili na nato na dili na ta maka-show message dialogue so mas better dili na mo mag if condition na lang actually punit na ni tanggalon na nan siya like if katong di ba naman tay tank that is full tank that is full then kung puno na then show show message dialog null tank is full punta to siya error jud so we have here tank is full else yan para ma-implement na nato ni siya ayaw na mura naman gyapon gud dito naman gud siya sa atong observer dito sa sa main pero kamo kung gusto jud mo na mga inana pwede ra man pod Dali mo water, wala ito. Hindi na kailangan water. Hindi na matanggalan mo. Ano lagi ang heater ko? Yung hindi na kahit kung wala ito. Ay, 500 mo. ano din siya May promise. same so masana siya ang user na magamit sa ADT ay napa siya yung niya tapos siya pa makabutkot sa Lima yang nato to tapos mo pati gusto niya na full ay tank is over let's say over Ya, dua na ya. Wala mi. yan gusto niya tank is full Ano ka sa basa? Wala naman to isa. Wala man to. Class? Dili, kani ba? Nabagaw naman ko. Kani. Wala sa ingan. Wala. Kailangan sir. Dili, wait. Kasi mo na. Water tank na ba? Wala ka. Hindi, kani ako. Wala kay water tank. Ay naman kay water Tapos tank. ganito ang save file. Test water tank. Ano yung hali dati sa mga dati sa CS din dati Nag-check ko ganito sir, change naman pero wala pa na mag-copy para makasabog. Sir, kano sa mo i-set ang deadline sa mga assessment, sir? ay mag-extend na lang ako tangan sa until next week pa no? Well, yan is, ano na yun, wait lang natin. Supposed to be next week. Pero na mo. Ay, mag-review na lang tayo next week, no? Tapos, matagal na akong reviewer ninyo sa Wednesday, tapos pagkabalik na ito by next week, after assessment na, para na may idea kung saan i-assign na lang. Okay na sa inyo ha? Okay na sir. Sir JP naman nag-pa-exam sa class. Hindi lang kinito. Then make sure na yung classmates na kung not-online, hindi pwede online sa Samatew. Kay hands-on man ta. Yung FA was free. Oo. 4 hours po diya po sir. 4 hours ba? 11:30 to 4. Dili na. Kung mahuman ninyo kay usually usually akong summative kay completed lang siya within an hour sa student. So depende lang kung man. Di kung mahuman na
Pwede na mag-uli. Ay, there's one more question, there's one more ano day class 324 na this is something na very nice sa inyong ADT kaning di ba? This is the comment kani. So ang Java, pwede ninyo na siya pwede mo maghimo og ano niya like paraan nakita na ko sa katong last time god. Like this one no, you can create author then pwede nimo siya explain diri na this para na idea ang user ba unsa about imong program. So this program this basta this is mga tato sa ano ba sa GPT. this is ADT water tank simulation ana na lang blah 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 blah. So the good thing about this one is this one here no i-explain nako ni siya pakita nako sa inyo unsay difference ana. So nice ni siya kay kung magbutang mo ginana let's say parameterized constructor capacity. So pwede nyo ibutang inyong names dira as author tapos sa capacity pwede nyo explain na tapos pwede po maka HTML like for an instance capacity at parameter at para means parameter tapos imong ibutang dira is pass in type this will set capacity of your water tank and then of butang na to i-bold na to let's say int tapos bold type. So you can only do this pag Java document. Ang Java document pag duha ang asterisk. Pero kung isa lang na, di na mugana. So dapat duha ang asterisk niya. Okay? Tapos kung nakay at return, gusto nimo na mo return, pwede nimo siya at return, usa i-return. Para aning mga na-return method rin na-return type kani int capacity. So pwede nimo tag at return type. So what it will do sa ato ang program. Kaya so now if I have here sa ito atong gibuhatan water tank. So whenever butangan ako na siya ginana, every time so nana na nakabutang parameters capacity, this will set capacity of water tank of int type. So na siya explanation, naka-document. Naka-document imuhang program. So like pwede ninyo diha ibutang inyong mga pangalan like created by or authored by ana. So as in personalized siya na inyo ay signature nimo. Yes, oo. So which is mo nang gibuhat ni show input dialog kani kay sila like tanan Java ADT na sa inana daraw. Kaning sa kilid kita man ang manggawas sa right side. Mao na ang Java document. So gi-document ni Java every time mag-ADT ta advice na i-document nato ato ang maghimo tag Java document. Dili na mo dungag sa kuan sir kanang atong time. Dili na kay kuan man siya ignored by compiler man ang okay. comment. Okay. So kanina lang for everybody kanang kuan ninyo ni scenario before ta mag-end. Sige, kuan daw ninyo ni. Pangmahuman ninyo then ulit ta. All right. Mapansin ninyo that if ang water level nato is 1,000 tama? Okay, 1,000 liter. Try to input although katong series of 500 plus nag-add tag additional 500 plus 100, di ba? Na detect nato na overflow, tama? Okay. Pero can you try na naging let's say 300 tapos try mo input og to let's say 400. Pila na siya? 1 to. Try ninyo kung overflow pa ba ang inyong program. Sige, try ninyo. Nandito na sa answer. Sa test water. Add water, sir. Oo, add water lang. 500, 300, tapos 400. Kung mo detect pa ba siya? 500, 3, di ba na? 300, tapos 400 madungag, di ba? So 1, 2. Pero the next time around, kung mag-ano ka, mag-ano siya continue, di ba? Sige.
So, I want you guys to resolve that one. At least sa add water lang. Sige daw. Kamo ka, you can help one. Maximum capacity niya is 1,000 lang. Dapat dili na siya mo ano. Kasi dili example yan ipasa. Sige na, you help one another then we will, I will listen. Dapat tangis ko, overflow na siya. Dapat Ay ka na mag-check error, sir, kung lapas. eh lapas naman yun to. Hindi na siya, continuous na siya. Sir, di lagi mo rin ang brackets. Wait. Sorry. Pero malay man, was time na po. Tapos, Maingon sa sir. Switch ka lang isa. sabi nga kaya mo, Wala tayong wine. Wala tayong wine. pero buwang mo. Bunot na siya. First thing is, kaya dili yung mag-kuhan. Ay, wala. Ano na? Hindi siya magamit sa akin. Sige na pa. Kailangan na nyo na. Result compilation. Sa atin yung algorithm. Sa 400 na, Let's do 400 na our input ang magpapag. Pwede na. Ang laptop niya ang 400. sir. Lucky is full. 100. Pagkakanta ko. Pero exact yung yan, no? 1,000 na. Masap ka, masap. Ay, balik ko. Exact. Sample. 800. Okay, 100 plus 100. 300. 4. Dili na ako sa Bolian. Kato exact man ko yung ano, kana dili na siya exact. So meaning instead na ma-add siya dapat dili na kay puno ay man overflow man. Nausik ang bilangan niya nausik sa 8 4 200 na mo. Dapat na wala siya na waste ang Adilis na lang. dili kaya pa. Emotion message na. Ay tanggalan na ni. Ay tama sa. Tama. Wala nang overflow. Ay, gagawin ko. I-condition na kadra dapat. Kita that ibag i-change na. Mas Sir, yung ito sir, paano sir, balik. dapat dili siya madawat kay mo. Diri na siya din mo dawat sir. Oo, yeah. Kaya na- Pag input na mo 400 kay mo puno ay naman. Okay. Ano problem? May problem. May mali lang ako sir, pero 400. Plus 8 po buhat pa siya sa 400, pero pag Next na, dili na. Dapat dili yun. Wala jud chance na ang imuhang tank kay masubra ang value. Kaya di ba di siya pangit siya kung masubra ang value sa first attempt niya, ikalawang attempt kaya ano. Ilangan if state na siguro sa kan. Positive. Ito lang Sarap. Sarap. Ilang. Hindi mo man yun. Dili ko na nito sa plus liter. Ani? Saan hindi mag-ibigay natin, sir? Wala nito sige na, try lang. Sige na. Input daw 800 400. Adili ka na sugod jud sa pinaka. Ay, so, Isa na yung para direct, ibalik yan po ko sa dito lang sa direction. Ay, sa itong direction. Itong kapag-ESF naman. Or baseball gap po. Butanan na ko dito. 800 400. Mga dili yata mo naman. Pinaka na sa 800 400.
Ano na to ni? Man, gini. Dili dili ang Critical thinking mo na. Hindi ka. Ang problema kay ng hunger. Pwede dira, pwede po speak as depende sa inyo ang Pwede lang. Pwede na, either way. Problema kay paay. Mag-base ko siya kapag may 900 na. Pero dili siya mag-ano, kaya i-apply. Kay ang hot water point man ang teacher. So nakay na-miss ko na part. Na lang na-miss ko part. Pars. Na-miss ko. Dili na pwede alala ang tawag nila. Other method dapat. Ano ba? Ang sabi, mismatch na po yun. Ito kasi ano ba? Dapat po mag-transfer ng break siya. So para sa chat GPT daw. Dili pa. Kaya ba ni chat GPT? Sabi ka bright niya ano? Sobra ka bright sa minsan, mali ang po. Mali. Ay, lagi daw pa mali man yung mga ano Input sa Available. kay nag-feed man siya mali kung mali ang ano sa user, mali na to siya. sa dapat bilhin. 1,000 di ba ang limit, no? Ang next call mo sa sa second naman na dapat ma-acknowledge niya ang max niya pa naman na dapat hindi mo program kay 1K. Saan ang problema kung magsumpura? Break cannot be used outside the Remember, wala ka pa. Bakit? Hindi pwede mag-break sa section. Pwede. Add water. Ano kailangan natin i-private? Add water. Ang Add gas water tumbler. dapat na siya Ay, ganun ka na. naka-insistent repair. Ay, dili. Kuwanto siya. Naman may ibang tawagan na atong capacity na method. Tama ni. Ay, Wow, ito po. I give. Anong gawin ganito kung mag-punch, no? Ilapas na maka-add water. Hindi, for example, like 800, so dapat yung limit mo lang is 200, pero kapag 400, okay, dapat yung siya mag-import. Pero ang 200, Dapat mag 1K lang talaga yung ay 800 pa rin siya. Hindi, like example lang, 800, tapos ito naman ng 400, di ba mag 1,200, di ba yan? Oo. Dapat masabi siya na puno na siya. 200 lang malagdag. Dapat 100. Okay. Ay, sir, kung magdagdagan ng 200, mag-1,000 rin siya. Pwede, depende sa inyong algo, pwede idagdag ninyo tong tama lang, tapos, pero mapuno na dapat, hindi na siya mula pa sa 1,000. I guess. So, signal naman lang siya na nag-overflow na. So, set na Either isip na lang, either na-from na overflow, or either ma-add tong 200 lang, then ang 200 kay nilabay na nimo. Tapos, dili na yung later mo to there. All later mo Kailan sa kanya, add water. Yung tawag na nagkuhan troubleshoot mo. Or daw. Balik ang support. Ay, nested if to. Sa liwas. Kaya kung wala sa If later ng paso is less than 0. Una-unaan ninyo ang mga method na ginagamit natin. Amoy na miss na method sa water tank. Naamoy, pwede ito nyo magamit, isa rin ito.
Remove water eh. Ang premature siya naman yan. Magbutang ang body to. Makakala mo siya pero ano may value mo Mag-remove siya ng water. Mag-isok ba? Mag-remove kung may wala yan. Lang. Sa adwater lagi. Four to 6 yung sunod klase na 4 to 8. Wala na sir. 5:30, cancel. 5. Nahimo na concert siya. 7 to 8:30. Dapat 5 to Dapat sa 4 to 5:30. Pero padayon na na to minsan. Kaya sa Wait, ano ba lang dapat Dapat ka nang asking. sample right no kay na challenge. Kahit sa pala ito, kasi main course, tapos next main course, kaya dapat like 200 lang ang guys, kaya kapag 300, invalid mo siya. So, ang mali ata kay kapag 800, tapos 300 na sa napa, mag-1-1. So, dapat ngayon sa napawan. Dapat 1K lang yun. Dapat sa doon yung mga chances, ngayon Tapos napawan. pupuntahan siya overload. ano si wala si. Tapos mo ni model siya. Or dapat ka ng like. But then, kung ako ka nag-overflow, ganyan na pwede ko mag-overflow. Ay, kaya tama siya. Kung ka nang naka 1K na daan ng kuan, water level. Kasi dapat ang water level. Ang pwede kung nangyayari. Ay, 1K na daan. Ano? Tapos kung ba't na yung mag-water ka, ano yung nag-food? Ganun ang fix lang. Matanang fix para problema. It's like, Tapos standard eh. Kaya, sa advance. Try na natin eh. Kalimit lang yung mga 1K sa 2 inputs. Hindi ka pwede like sa 2 inputs ng milinig mo yung 1K lang. Oo. Negative eh. Yan sa Total din. adwater 800. Remove was ay adwater design. 500. Plus default plus niya daan. Ang sama ito kay kung ba ito kasi. Ano yung ability? Wala. I-break mo to. Ay, dito. Ay, dito. Hinap. Saan? Uy. Uy, yung electric pa lang. Pag sure ba? Man, ang biyo ko Ayaw niya na pala yun. Ha? Sa Ay, salamat. Cancel lang yung isang joke. Sa Monday. mag-alarm mo. Lagi Monday. Wala na siya nakabasa itong kuan. Itong email sa admin. Mumunto yung latest niya instruction. Naman may baurag hapon pa ang email. Puntayan si sir sa ano niya. Oo, ito lang po niya. Basta lingon siya nga, before mag-Holy Week, may exam siya. Wala pa man may ka ano ato? Wala pa may ka received na email. Pero But previous at ano to, previous announcement. Karon after whole week na ito na exam. check ha. Basta kay na email na pa. Sa dotoy, mura man to favorable man to sa inyo na ano. Nung nako maklaro sa to. Kay
na-remember pa rin, okay. So, dito yan sa building, lagi kailangan ma-restart to. So, kung mag-restart ng break, is mag-restart sa GP. Start siguro. O pwede mo i-inherit yung doon. Tapos tignan niya so daw anong self-statement simulator. Tama. So, int liter is equals to tawag yung class niya is water tank. Pwede ba mag-conserve? Magawa kami is yung public lang namin yung liter sa kabila. Tapos tawag ka namin midterm yun lang. Ay, okay na dayo. Ang 3 to 4, no changes pag mag-fall siya. Pero pag 5 to 8, no assessment. So meaning, wala na siya i-klase, dapat 5 to 8. 3 days biya mag-check in ng MCM. Wala report. Wala. Nag-exam lagi Ang 3 o 4, Monday o Tuesday na, no? Tapos ang 5 to 8, wala siya, wala ipa. Wala ano. Water tank dot liter. No schedule or assessment daw. No assessment happened sa 5 to 8. Kay murag wala na ni siya. Kutob na day when Tuesday ang klase. There's scheduled to 12 to 15. Until 2 courses. Ano yung mag-good? Monday, Tuesday, mag-good ang ano ni Sir. Oh my God, my OOP self is laughing. Screen pa ko rin. Kailangan mo siya i-relate. So, may JP. Baka hindi siya mag-trigger. Diba? Sige na lang. Kailangan niya malaman yung nandoon kasi okay, hindi gawin. Sige, hint na lang. Yes, sir. Delay. Ayaw na, sir. Ilang sir? Kailangan, sir. Ayos na, sir. Kaya na sila. Kaya lagi. Asa di ba? Kasi zero, dapat mag-update rin itong liter dito. Ay, hindi pala. Hindi. Ang capacity, dapat malaman niya ang capacity dito. Dapat mag-recognize niya ang capacity. Yun kaya gano'n ko sir sa mga kwan sa clock. Sir, ang ano na ako dito, sir, is mag-add siya if ang i-add na ko unta o ang current, dili pa siya mag-over. Less. Mag-ano din siya sa error. Isa-isa. Apit na actually. So, kamo sa water tank mo na-change. Siya diri na sa test water tank. Siya test water tank ko siya. Lahat ba yung mga alcohol mo? Oh, overflow. Okay, tanaw sir. Okay sir. Ito sir. Okay, 600. 600. Siya mag-add sir niya mag-overflow. Yan lang yan, so na, isa-isa lang. Ay, okay na. Pero hindi man siya mukuhan, di man siya mukuhan. Di ba, no? Okay na siya. Sige. Akong gibuhat lang, tangan ako end nga pag mag-overflow ko siya, pag current water plus liter is greater than 1,000. Tangan ako end. Sa water tank, press. Sa water tank, dito sa add water. Ano eh? Application na pala yung
Bro, ito na 1,000 for sure. Pwede po ni. Hindi siya mag-add pero mag-add Ayun na, pa rin ano ng na message. siya, liter na lang. Write the code. I-delete na to? Okay, na na siya. Current water, current water. Current water plus yun. Ano siya, if liter plus tank at current water greater than capacity, dapat greater than siya. Is Para yun siya greater i-add. Murang idea niya kay i-add sa ang tubig ang current water na kung wala pa siya sa capacity, dapat siya nawa. Pero technically, parehara sa Yes, argument parehara, dire. yes. Pero naalang na ko gibutang dire ni. So, So, that's magbalik tayo sa bili kay kani mo lang kina-check. You did it. Gipatent niya. Patay, makaso ko. So, i-add ni mo ang liter na i-add o ang current water. If it's greater than the capacity, then Mag-overflow siya. So, ako na yung other tricky, ano nga, dapat kumulampas, i-add na ko, pwede niyo siya i-add na ko itong na mag-fit siya sa 1,000 tapos ang wastage ilabay. Pwede mo na po eh. Ay, pwede rin sir, Lagay i-direct ko yung current water sa new concern. Pwede. Okay, wait, Para dito nag-work ka na lang siya. sa main. Nag-work na ako for today's video. So, iba ang solution nila, iba sa inyo. So, iba lahi-lahing solution. So, water tank, Idea naman ako, kung i-check din siya kung ang current o ang idungag mo, ano siya sa capacity. sir, paano ang code ganun sir para makuha yung structure ng current meter para kunin sir? Water tank, current meter equals new Basta, current meter equals new water tank plus current meter. Ayun, tam lang. Ay, na ako naman pala na. Malik na instantiate naman. Wala sir, when you're sa tank is overflow. Same idea sa Plasma. sa remove. It's plagiarized mo. Okay, sige. Tama o na po, hindi wala rin plus 1,000. Challenge naman to, ano. So, what this Friday, what you will do is, sige, I want you to find an object, a real object na inyong i-simulate. So let's say washing machine, rice cooker, then mag-innovate mo. Example sa rice cooker, sa washing machine, mag-add of water, mag-spin, magbutang og mga sana Simulate dire. simulate niya siya. Ang process is simulate. Or electric fan kanang naay mga speed, no? Tapos kung naka-on, naka-off, so inana yung buhaton. And then you're going to present it to the class. Ano to kung kinsa ang pinaka innovative na solution. Sige, radio, TV, washing machine, piggy bank. O kanang piggy bank, pwede no mag-add ka coin. Direct na kasayon. Mag-add ka coin and makita nimo pilay sulod sa imong piggy bank. Yes, similar to that. Yung buhaton is you're going sky is the limit for the innovation na ibutan nyo sa real object na maghimo og application. Pwede po aqua flask, no? Kapag mo bala. Water. Mura naman siya, no? Water tank. Pero inyo siya ibutang na i-hot, i-cold. Pero mag-plagiarize niya po. By ano siya, by pair lang ta para ano dali lang kay para maka okay lang by pair or individual? Pwede na ba yung pair? Sige, by pair pwede po naman mag-individual. Let's have by pair individual. Siguro mga 30 to 1 hour lang na and then the rest of the hour will be for week 4 and week 5. Okay, tama ba? Oh, sige. So, I guess we call it a day. Thank you guys and have a great day ahead. Salamat. Nice to sa inyong Nakuha na lang to sir, overflow sir, pero ang problem, hindi na siya mag-work pag sa first try ni mo, butang na siya 1,000, mag-overflow na siya isang Bumulaw ginaw na. Sa pa, piggy bank, mga kanang washing machine ang lingaw. Elevator, pwede po. No? If push button is one, then you Sa go. taas, at sa baba, dagdag mga Tapos hindi ka mabutang is air. ChatGPT create Okay, matutag pa. elevator program, Okay na sir. simulation. Oh God. Dapat man yan. Nakuha kong mula dito, breakout.
Kaning online, okay na ni sila? Wala na, sir. Ay, Meron man sila, sir. Ikaw lang, ay, isa pa recording, sir. Ayaw yan na recording, sir. Parang wala na doon sa sila kadugay, sir. Wala eh, wala na. Ang live na. Ay, nang live na. Kita na lang na. Wala na, hindi na. Mag-grind. Di man nakaura sa teams. Oh, G's na